Kitchen. Then this one is the storage. Again. Think so. All clean. And the last room. This is our room. Wow. This is so nice. Ito pwede namin gamitin just in case na gusto namin mag-swimming. So they have two pools, but ito yung pinakamalapit sa amin na pool area. Ganda, malaki. Pwede kami mag-chill, mag-barbecue, mag-picnic. I don't know where we're at. So it's part of our amenities here in our apartment, right? Yeah, I think this is the office building, like for the apartment, but they got a lot of things around here. Like you can use like computers if you want to print out stuff, or If you want to use it. yeah, and then they have like a gym and a gaming room too, right? Yeah. So this is their computer with printer. And And it looks fancy yeah. because the decorations are good too. Can I try it? Yeah, it's an arcade game. Okay. Try 10,000. The one on the side. Wow! Para sa wallet. Di nga. We're gonna tour you here sa new apartment namin. Tagalog ba English? Taglish. Taglish. Yan, yung bago namin lugar dito sa Dallas, Texas. Itutour namin kayo. Tsaka papakita namin kung ano yung mga designs na mga ginawa namin. Papakita namin sa inyo kung ano yung natapos namin. Almost a month din kami nag-ayos-ayos dito. It took us almost a month, pero yun nga, everything went well. So first, papakita namin sa'yo dahil ito yung entrance namin. So, ang first door na makikita ninyo is yung guest bathroom. So, dito, connected siya sa other room namin. So, ito yung inayusan namin. Nilagyan lang namin ng plants. So, ang laki, ang ganda. And tamang-tama sa nag-i-start na family. So, next naman, ito yung stock room din namin. So, dito, ito, pagpasok mo, ito na kagad yung master's bedroom. Ito yung room namin ni Tim. Pagpasok mo, yan, bathroom, may kita mo na yung, syempre, nilagay lang namin dito yung mga ginagamit namin everyday. Nilagay din ni Tim kanina dito. So, ito yung binili niya from deployment sa Thailand. So, ito, ganda lang siya kalaki. So, okay na okay sa amin. Okay, so after ng bathroom area, ito na yung closet namin ni Tim. So, ito, sliding door siya. Then, dito namin nilalagay yung mga iba naming towels, yung mga coats, yung mga pang-winter, yung mga ibang stock namin. Sa other side, here, dito namin nilagay yung mga clothes namin. So, hindi na kami bumila ng drawers. Mahalaga na lang mailagay namin yung damit namin dyan. Table. So,
So, para pwede namin ilagay yung mga gadgets or kapag gusto namin mag-charge. And ang kagandahan lang din nito is na-open siya. So, pwede kami maglagay anything. Ito, kakaayos lang namin. Si Kim yung nag-ayos lahat niyan. And favorite niya kasi yung nature. Pumili kami ng wise decision para sa pagbili namin. So, binili lang namin to ng wala pa sa $100. Then, parang naging $100 lang siya kasi syempre, bumili kami ng mga ganito. Parang cabinet na din siya. Which is, mas nakatipid kami. Nilagay ko na lang din dito yung gitara ko na regalo ni Tim sa akin. Just to play music. Nilagay ko na lang din siya dyan. Then, dito sa room namin, ang kagandahan lang sa kanya, meron na siyang mini study room or office area na pwedeng gamitin. Dinesignan ko lang din siya na ganito. Ayan. Wow. Nakalagay yung mga pictures namin ni Tim. Pag nagba-Bible study, dito na din ako. Ganito kalaki yung master's bedroom namin. Malalaki kasi yata talaga apartment dito sa Texas eh. After ng master's bedroom, so ito yung hallway, living room na din namin ito. Then, dito sa apartment, may bookshelf sila. And si Tim yung nag-ayos ng mga libro na to. And, so next, ito yung pinakamaganda para sa amin. Kami lang yung nag-design yan. So, naghanap kami ng mga decoration na pwede namin i-design dito sa living area. Pwede mong buksan yung ilaw na yan, LED lights. So, you can change the color if you want, like the orange and green one, blue, pink. Parang nagtulungan lang din kami, nag-isip kami kung ano yung mga magaganda. Ito naman yung area na where we can sit. Pwede din kami ditong kumain, di ba? Habang nanonood ng TV. Actually, dual purpose na yan para hindi na tayo mag-dining table. Di ba? Parang Japanese style. Nasa mat lang Oo. nakaupo. And kapag gusto mo naman, syempre, kumain ng merong upuan. So, bumili din kami, nag-decide kami na bumili na ito kasi para magamit yung countertop na to. Para talaga siya sa mga matatangkad na tao. Nahihirapan kami kaya minsan doon kami kumakain. So either way, pwede naman kami dito kumain. Dito naman is our kitchen. So, ito yung favorite place ko kasi dito ako nakakapagluto, nakakapag-prepare. Siyempre, mahilig tayong kumain. Yan, so dito ako nag-e-enjoy. Yung hobby ko talaga is nagluluto. Maganda din kasi malaki siya. So, yun yung refrigerator. Nag-design na naman ako ng butterfly dito kasi I really love butterflies. In this room, ito yung storage namin, pantry. So, nandito yung laundry area namin. And ganyan lang siya. At least may space kami para mag-stock din ng ibang bagay. And next, and after nun, syempre, meron kaming patio or terrace. Sobrang nag-e-enjoy kami dito sa new place namin. And I just wanna show you the upper corner. Yan. So, ito din, dinisignan din namin to. Glass. 2-bedroom kasi itong apartment na to. So, kasi di ba mag-aaral na din si Tim. So, ito yung study area niya. Yan. Tapos, ito yung mga awards, certificate ni Tim. Yan. Hindi pa namin talaga lahat natatapos. Pero ito, dito sa second room, meron siyang included na stock room din. So, mag-start namin and sa pagpili namin ng titirhan. There's a lot of reason kung bakit pinili namin or bakit kami nag-decide na mag-stay sa Texas while, di ba, pandemic, even though ang dami mga situation. So, since nalamipat tayo dito sa Texas, ano yung mga napansin mong parang maganda rito or iba? Ano yung nakita? What's good about Texas? So, what's good about Texas? First, the diversity. So, nagustuhan ko yung community dito. Mm-hmm.
So, na-feel ko talaga na welcoming, friendly yung mga tao. Yung sa experience lang ba na naranasan ko, dito parang sobrang welcoming ng tao. Tapos yun nga, mabati sila, friendly sila, matulungin din, di ba? So, parang kakaiba lang yung community. Parang tight yung community rito for me. Ang dami nilang mga programs na tumutulong lalo sa mga veteran tsaka sa mga military. So, yun yung isa sa mga napansin ko. Like, warm talaga. Yung mga pagkain, sobrang daming selections ng pagkain. So, pangalawa is yung food nila dito, restaurants. Sa akin, napansin ko rin is yung mga highway nila, mga daan, na mas mas malinis yung paligid, yung mga highways, mga daan, malinis din, maluwag. Tapos, so far, napansin ko nga, less traffic. Sobrang ganda ng daanan. Naalala ko din yung weather dito. Yun nga, sinasabi nila sa summer daw, mainit, pero kahit sa naman dito talaga, mainit talaga pag summer eh. Ang last ko na nagustuhan din dito, yung mga opportunities, mga hospitals, mga healthcare facility, na ang dami talaga mga job opportunity dito. Kaya nga dito kami, isa rin yun sa mga reason na dito kami lumipat kasi sa job opportunity rin. Sa work, mas maraming selection. Ganoon din pag katapos ng school ko, nung start mag-work, maraming po pwedeng pag-applyan. Fresh start namin na mag-asawa kasi dito na talaga kami magsisettled before kami umuwi sa Pilipinas. And ito na yung preparation namin para sa pag-start namin ng family namin, 'di ba? Habang wala pa kaming baby, but naniniwala kami kung bakit hindi pa yun binibigay ni Lord kasi may perfect timing siya para sa amin na nire-ready niya lang kami for greater and perfect time ni Lord. Kaya excited kami na mag-build kami ng foundation na syempre kasama si Lord, na included siya sa lahat kasi siya na yung nag-provide sa amin, siya yung nagbigay talaga or nagparanas ng blessing and favor sa amin mag-asawa. Kaya excited pa kami sa gagawin niya. Yeah, like, kailangan lang natin siya interest sa every situation ng buhay. Katulad ngayon, honestly, pares kami ni Abby na unemployed. Pero, hindi namin nararamdaman niya na unemployed kami. Wala kang mararamdaman na bigat or stress pag binigay mo lahat kay Lord. Yung burden nga, di ba? Huwag i-carry, pwedeng ibigay sa Kanya, di ba? So, interest lang kay Lord talaga. Na-tour namin kayo dito sa new apartment namin, new home namin, and fresh start ng pagsasama namin na hindi na siya military, new journey namin dito sa Texas. That's it. And thank you for watching.